Iti tuba Benguet tinurong ni DPWH Secretary Vince Dizon ti pasati Marcos Highway tapno sukimatan ti nadadal a pasati kalsada asaan a natartarimaan. Ada report ni Christine Bornolia sa Baway. Pero September pa to, dapat QRF to eh. Ba't na-delay ng ganito? Yung QRF hindi quick eh. Hindi ka problema natin. Eh kung di nagreklamo yung mga tao, hindi ko man magagaman. Kaya dapat mabilis tayo dito. Diba? Hindi pa pwedeng ganito. Dayta ti komento ken bili ni DPWH Secretary Vince Dizon kadagiti kakadwana iti ahensya iti inspection na iti paset ti kalsada ijay Marcos Highway Barangay Taloy Sur, Tuba Benguet. Nabayagan na parikot daytoy dagiti motorista gaputa makaipaay daytoy iti aksidente. September 2025 idinarga ay ti daga gapu iti epekto ti Bagyo Anando. So kaya medyo nagalit ako nung nalaman ko. Kaya pinapunta ko agad ako ni Pangulo dito. Nag-coordinate kami kay Sec Tony na kailangan puntahan ko to para sabihan na yung RD natin tsaka yung diesel engineer natin na ipagawa na ngayon. Lalo na magtatagulan na in a few weeks, in 1 month, 2 months. Kailangan simulan na to. Nukitaan ti kalsada kasla normal laeng ngem nusukimatan nga usto. Makita ti peggad nga agururay kadagiti motorista. Sigun kadagiti driver nasken a maipaaramid a dagos ti kalsada. Ay, dapat hindi pa lang pumalit ang alakton. Hanggang kami na itatanga si nagpinagtutudos ang tuda man ng aramid ang taon na. Impanamnaman ni Secretary Dizon a personal nga agturong ken makikoordinar daytoy iti NDRRMC tapno maadaan na dagos ti pondo ti kalsada. Agarop 20 million pesos ti nailata nga pondo iti proyekto manipod iti Quick Response Fund. Dagos mo't a parugyan ti proyekto iti kabiitan a panawan. Ako mismo, pupunta ako sa NDRRMC para siguraduhin na lumabas na yung pondo dito kasi kawawa naman yung mga kababayan natin. No? Ang tagal ng one way ito. Tapos, pag dumating yung tag-ulan, tataas na naman yung risk na pwedeng masira pa ito lalo. Kailangan natin quick nga talaga. Matagal na ito, taga dito tayo dito sa lungsod ng Baguio, matagal ko na nakikita ito. Kaya nagpapasalamat tayo kay Presidente at saka kay Secretary Vince dito at mabibigyan ng aksyon ito lugar nito. Kasi kung ito ay dumating ulit ng tag-ulan, mas lalong mahuhulog yan. Mapuputulan ulit tayo na access road, lalo na sa mga trucks and buses na dadaan dito. Iti agdama, one route ti kalsada. Gapu iti dayta, imbili ni Secretary Dizon tinaan-anay a panagmonitor tapno malapdan dagiti anyaman nga aksidente. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.